Wala bang next? Pagod na ako eh. Okay. Thank you. Pataas! Bababa! Oy! Bababa! Spaghetti pataas! Pataas ng pataas! Spaghetti Kaya mo eh. Spaghetti pataas! Spaghetti pababa at pataas! Ikaw naman ito, sumayaw! Ang sakit ang tiyak ko! Guess what? Ba siyang Quezon City? Pag hindi may sandaan niya, sasapak ko 93! 93! Sayaw! 93! Tinatanong ko na tayo!